Ang pag-aaralan naman natin ngayon ay ang basic MS Excel. Okay? So, katulad ng nabanggit ko sa nauna kong video, ang MS Excel ay posible ninyo makita sa taskbar. Ito. Or meron din naman siyang posibleng magkaroon din siya ng shortcut sa desktop. Or kung wala naman, pwede nyo siyang i-search ito sa inyong search bar using the keyword Excel at click nyo. Ayan. So, that's it. So, ito yung MS Excel environment. Okay? So, don't be bother kung ano itong mga linya-linya na to because itong mga lines na to, ang tawag dito ay grid lines. So, imaginary grid lines lang siya. Parehas lang din siya ng MS Word. Okay? And also, bago kayo mag-start, adjust nyo kagad doon sa default, rather sa desired zoom level ninyo. Okay? Dito yan sa baba. Or simply, hold on the control button and the scroller of your mouse. Pag pataas, lalaki yan. Kung pababa, liliit. Okay? So, adjust nyo na lang. Okay? So, dali. Next, ang pag-aralan natin, ang bago dito, bukod doon sa pinag-aralan natin sa MS Word, katulad ng sinasabi natin mga tabs. Meron din siyang tabs katulad ng sa MS Word, like File, Home, Insert, Page Layout, and so on and so on. Katulad din ng MS Word, ang bawat tabs ay meron din kanyang-kanyang tinatawag na ribbon. Okay? So, bawat tabs, for example, click natin si Page Layout. Okay? May kanya-kanyang ribbon din siya. Okay? So, bawat ribbons, may kanya-kanya din siyang groups. Okay? Sa Teams groups, Page Setup groups. And also, meron din siyang tinatawag na launch button. Katulad nung sa ginawa natin ng nakaraang video. Kasi bakit ba nilalagay dyan? Bakit ba meron pa siyang launch button? Hindi ba po pwedeng nandyan lahat yan? So, meron kasing mga groups na masyadong marami ang nilalaman. So, that is why dinesign ni Microsoft, ni Bill Gates, na magkaroon na lang ng launch button sa bawat groups ng bawat tabs. Okay? So, halos pares lang din ang MS Word, yung kanyang environment. Ang pagkakaiba lang ay dito sa mga grid lines, sa imaginary grid lines na to. Don't worry kapag yan ay ipiprint ninyo kung hindi natin i-activate yung mga borders, hindi siya lalabas. Okay? So next, ang isa pa sa pinagkaiba ng Word sa Excel, meron siyang sinasabing columns. So, ang columns, ito yung mga letters na yan, nasa taas. Ayan. So, A hanggang Z, pagdatapos yung Z, AA, sunod AB, and so on and so on. Then, meron din naman siyang rows. Ito yung mga numbers na yan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, and so on and so on. Medyo mahaba yan. Okay? So, sa mga susunod na video, makikita ninyo kung hanggang saan ba yan. Okay? And, ito, ang sinasabi na to, itong mga kiniklik natin, itong mga box na yan. So, ang tawag dyan ay mga cell. Okay? Ang pagbasa dyan, pagsasamahin mo yung column at yung rows. So, ang tawag dyan ay cell C3. Yung intersection, okay, ng column at ng rows. Ang tawag dyan ay cell C3. Tawag naman dito ay D3, E3, and so on. Pag binaba mo naman, ito naman, ang tawag dito ay E4. Ngayon, hanggat hindi mo siya kiniklik, hindi siya magiging active. So, kapag na-click mo siya at meron siyang box, ang tawag dyan naman ay active cell. Okay? So, ang active cell natin ngayon ay cell C, again, cell C3. Tama. Okay? Next, ang isa pa sa mga words na dapat nating tandaan ay yung sinasabi nating range. Okay, so ang
pagbasa ng range, for example, i-click mo tong cell C3, hold on, tapos i-drag nyo sa desired range ninyo. Yan. So, pag nag-select tayo ng mga columns and rows, so, ang tawag dyan ay range. So, range is a group of cells. Okay. Ang pagbasa naman dyan ay from the upper left to the lower right. Okay. Ang pagbasa, ulitin ko ay from upper left to lower right. So, ang basa dyan ay cell C3 to cell F8. Okay? So, paano sinusulat yun sa MS Word? So, ang pagsulat dyan ay cell C3 to cell F8. Yan. So, it is separated by colon. Okay, so cell C3 to cell F8. Yan. So, ayan yung range na sinasabi. Okay. Ang pagsulat ay cell C3 colon F8. So, ang pagbasa naman dyan ay cell C3 to cell F8. Very good. Okay, so tanggalin natin ito kasi ayoko naman lumabas yan later on. Makita nyo. Next, another important words na dapat natin tandaan. Itong mga nasa baba na to. Yung mga sheets. Okay, so sheet 1, sheet 2. Pag kinlik mo yan, ibig sabihin may panibago siyang worksheet. Okay, sheet 1, sheet 2 kung gusto nyo magdagdag. Okay, so insert nyo lang, magkakaroon siya ng sheet 4 and so on. Kung napakarami nyo nang ginagawang MS Excel document. Okay, so balik tayo sa sheet 1. Next, so ang group of sheets, ang tawag naman dito ay workbook. Okay, kung ilan yung sheets mo dito, ang tawag dyan ay workbook. Next. Okay, very good. Nakakasunod tayo. Next naman ay yung pag-move ng arrows. Ano ba yung mga pwedeng gamitin natin para mag-move ng arrows? Napaka-importante nito sa paggawa ng MS Excel. Okay, so po pwede naman natin i-move yung ating active cell through clicking sa mouse ninyo. Okay, through mouse. Pero, I suggest na dapat matutunan din natin yung keyboard shortcuts kasi mas magiging madali at magiging maayos ang pag-encode sa MS Excel kung makakabisado niyo yung keyboard shortcuts sa Excel. Okay? So, una ay yung ating arrow keys. Okay? So, ang arrow keys natin is arrow up kung gusto niyo pumunta sa taas, arrow down sa baba, arrow left, and arrow right. Okay? So, ganun lang kadali kung pupunta kayo kasi. Yan. Okay? Next is yung ating pag in-enter mo, ibig sabihin, pupunta siya sa baba, yung active cell natin. Okay? Pag in-enter active cell. Kung ikaw na may papanek, or aakyat sa taas yung inyong data, mag-encode tayo sa taas ng data, hold on the shift key ng keyboard and enter. Okay? So, enter. Pababa, shift enter sa taas. Okay, next. Good. Kung ikaw na may pupunta sa kanan, kung kanina sa arrow keys tayo, ginamit natin, kung ikaw na may pupunta sa kanan, ang gagamitin naman natin ay tab. Okay. Tab. Yan. Tab doon sa keyboard natin. Kung ikaw na may pupunta sa kaliwa, click on the hold on the shift key, then tab. So, bawat isang tab, pupunta siya sa kabilang cell to left. Okay? So, sa madaling sabi, kung ano yung function key ng pagbaba para maging kabaligtaran siya, hold nyo lang yung shift tsaka yung isang function key. Magiging opposite na yung function niya. Ganon din sa tab. Pag pumunta sa right, i-hold nyo yung shift key and tab. Pupunta naman siya sa left. Okay, so yun lang yung technique. Napakadali. Okay, tara, magsimula na tayo.
mag-format tayo ng mga data using MS Excel. Okay? For example, I instructed my students na gumawa ng isang computer room inventory. Okay, so syempre, itatype natin sa title natin ay, okay, gusto ko ang title mapunta sa cell C4, computer room inventory. Ayan. Okay, next. Syempre, type natin equipment. Number of pieces. Date purchased. And status. Ayan. So, kung papapansin ninyo, tignan natin, diretso na natin, okay, para mas mabilis. Computer. Siyempre, ano ba mahirap sa computer room? Computer. Number of, teka, medyo naguguluhan tayo eh. Tingnan muna natin ito, ayusin muna natin. Okay. So, kung mapapansin niyo dito sa computer inventory, don't be bother kung siya ay humaba pa siya kahit hanggang saan. Yung mga naisulat ninyo. Dahil kung saan yung cell lang nilagay or in-encode yung inyong data, nandun lang siya. For example, in-encode ko siya sa cell C4. So, nasa C4 lang siya. Dahil kapag kinlik mo yung D4, wala siyang laman. Okay? Or kung may susulat tayo sa D4, for example, mag-type ako dyan. Okay? So, yung ating cell C4, meron siyang nakasulat na computer room inventory. Sa cell D4, iba naman yung nakasulat niya. Okay? So, para mas maging maayos yan, okay? So, kung gusto nyo i-range natin lahat yan, hanggang dito sa letter L, ang gagawin lang naman natin ay highlight yung cell C4 hanggang sa cell F4. Okay? So, may function key dito rather sa alignment group na merge and center kung mapapansin niyo. So, ibig sabihin, i-merge niya lahat ng rows and columns na hinighlight natin. Okay? So, click niyo yan, merge and center. So, naka-center na siya. Pero ang nakalagay na active cell natin ay cell C4. Don't worry na wala. Nag-merge na sa madaling sabi. Yung cell D4 na emerge na sa cell C4 and so on and so on. Okay, next naman, sa pag-move naman, kung mapapansin nyo, tinype natin dito ay equipment pero hindi natin siya makita. Equipments, okay, hindi natin makita. Number of pieces. They purchase. Don't you worry about the wrong spelling. So, may ayusin natin yan. Okay? Equipments. Paano ba gagawin natin dyan? So, simply, click nyo lang yung, tapat nyo lang yung cursor niyo in between the columns. Okay, C and D. Kung makikita niyo yung columns niyo, meron siyang blinking arrow. So, click nyo lang yan. Tapos, i-hold mo lang siya, move mo lang siya kung hanggang saan nyo gusto. Okay? So, hold. Ganon din sa ginawa natin kanina. Ayan. Yun. Okay? Pero may mas madali dyan. May mas madali dyan na gagawin natin. Okay? So, paano ba yun? Okay, so balik natin para mas makita ninyo mas madali. Undo, undo, undo. Okay? So, mas madali dyan. In between C and D column, okay, lalabas ulit yung blinking cursor na yan. Double click. Mas madali. Double click. Double click. Yun. Lalabas lahat ng maayos. Okay? So,
proportion, yung arrange ng ating mga columns. Depende sa length ng data na inilagay natin. Okay? So, meron pa mas madali dyan. Okay, so alam mo, ganun katalino talaga. Ando natin ha. Ganun talaga katalino si Bill Gates. Okay? So, may mas madali dyan. So, highlight nyo lang lahat ng columns na gusto ninyo maging maayos yung pagpo-format. Highlight. Then, in between, okay, click. Oh, Diyan. Mas madali. Okay. Napakatalino talaga ni Bill Gates. So, ganun kadali lang yan. Okay. Next. Encode natin ito para mas madali. Okay. Then, may size na. They purchase 020220. Okay. Working. Projector. Okay, 1. Purchase 020220. Working. Next. Okay. Okay. Check natin ulit ang tama. Okay, next. Tulad sa MS Word. Kung gusto nyo i-edit siya, baguhin yung kulay, walang problema. Kung gusto nyo lagyan ng fill color, walang problema. So ngayon, ayoko muna kung meron yan. Okay, so ganoon din yung para sa MS Word. Next naman, ay kung paano natin baguhin yung wrong spelling or mistyped words na ginagawa natin. Okay, simple lang. Kapag kinlik mo yung active cell na yan at kayo ay nag-type dyan, mangyayari, ma-overwrite niya yung naka-type na dyan na data or naka-encode na data. So, ang gagawin lang natin dyan, double click natin yung active cell. Ibig sabihin, yun lang yung saka natin papalitan yung data na gusto natin palitan lang or yung isang letra lang na nagkamali. Okay? So, double click. Enter. So, simple. Ganun lang kadali. Ganun kadali lang ang pag-encode sa MS Excel. So, use natin ito ulit. I-center natin. Okay. So, tapos na tayo sa basic formatting ng MS Excel. Siguro sa susunod, mas marami pa tayong mai-share na videos and techniques sa MS Excel. Okay? So, sa ngayon, ito muna yung ating pag-aralan. Sabi ko nga, practice lang. Dahil sa pagpa-practice, dyan mo matututunan lahat. At sa pag-explore, dyan mo rin matututunan lahat. Okay? So, sa ngayon, ito muna yung ating pagpa-practicean. Okay? So, salamat at kung nagustuhan niyo yung video na to, subscribe lang and share nyo na rin para mas marami pa tayong matulungan at i-like nyo na rin yung videos natin. Okay? Salamat and God bless.